Since today is hapit na New Year, wala mo ko nakitang turotot. So ang atong gawin nga alternative para instead of turotot kay palit kag turotot medyo mahal. So atong buhaton is magkuha ta og kumuha tayo ng dahon ng papaya. So ating butasan natin sa gitna. Yan ang gawin nating turotot. Ayun. So kita mo yung papaya na yan. So magkuha tayo ng isang dahon tapos gawin natin ng tingnan mo natin. Katag isa. Katag isa. Ay, naguba. Kanang di maguba. Naguba man. Kanang dili maguba. Ano? Kasi pag nasira to, hindi na yan tumingog. Ito guys. Ito. So, ang gawin natin dito is butas. Ato ni siyang butasan. So, gawin natin siyang turotot. Gawin natin turotot, no? So, gawin natin. So, let's go. So, ang gagawin natin is of course, kunin natin yung dahon. Dahon ng papayas. Dahon. Tapos, puputulin natin to na putin natin ang kutsilyo. So, ang gawin natin is like this. Hanap lang kayo ng sako. Wait. So, welcome back. So, ang gagawin natin para hindi na tayo makabili ng turotot, ganito. Kuha lang kayo ng isang walis tingting. Talian nyo ng sako. Ito, sako. Make sure nga maayos siya pagkatali kasi para di siya maiwan sa loob. Yun ito pagkatali ganito. Tatalian natin ng mabuti. Talian natin ng mabuti. Tingnan mo. Talian natin ng mabuti. Muna siya iturutot para di na tayo makabili. Talian natin ng mabuti. Talian natin ng mabuti, no? Yan. So, ang gawin natin, lagay natin sa loob. Lagay natin sa loob. Oh. Tingnan nyo ha. Wait. So, ang gawin natin is like this. Tingnan nyo ha. Ipasok natin dito yung tukog. Yung walis tingting. So, kapag nasa loob, hilain mo lang pababa. Hilain mo siya. Hanggang dito sa hindi maabot dari sa tumoy. Hanggang dito lang. So, balik mo. Balik. So, subukan natin. Oh, di ba? Turotot na, oh. Di ba? So, di na takin na lang mong balit pag turotot. Kaya, sana tayo turotot nga homemade turotot. Di na takinahanglan, nunid na tayo magbili ng turotot. So, kuha lang kayo ng dahon ng kapayas. So, gawin yung like this. Ganito nyo lang, subukan mo. Subukan natin na, totoo yan, oh. Di ba? Nunid na magbili tayo ng turotot. So, hindi na kailangan makagasto tayo. Kuha lang kayo ng dahon ng kapayas. So, ano natin? Oh. Di ba? O, pwede mo na si tunod.